Welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon ay ituturo ko sa inyo ay kung paano gamitin ng YouCut Video Editor apps. Kung paano mag-edit dito ng inyong mga videos gamit lamang inyong smartphone. Basic lamang ang ating gagawin para madali ninyo itong matutunan. At para pagkatapos ito ay maaari na kayong makapagsimulang mag-edit ng inyong mga video gamit lang inyong mga cellphone. So, huwag mong kakalimutan mag-subscribe, i-click nyo rin yung notification bell para update kayo sa mga susunod ka pang video at like and comment na rin sa video nito. So, let's go! Panoorin na natin. YouCut Video Editor. Click lang natin tong plus sign. Ito. Then, mag-add tayo ng video. Example lang ito. Dito sa YouCut Video, pwede tayo mag-trim kung anong gusto natin. Yan, click lang natin yung check. Then, pwede rin tayong pwede rin tayong dito mag-cut or pwede rin naman split. Yan. Pwede tayo dito magdagdag ng mga music. Pwede nyo i-adjust sa contrast, warm. Yan. Marami din ditong effect na pwede nyo baguhin. Pwede rin kayo dito maglagay ng text. Baguhin ang font at ang kulay. Pwede nyo itong i-drag kung saan nyo gusto. Pwede rin yung palakihin, paliitin, or kesa nyo ito pepesto. Yan. Yung text, oh. Long press nyo lang siya. Pwede na kayo dito maglagay ng sticker, emoji, GIF, sticker, or pwede mag-adjust. Pwede rin yung siyang bagalan ng speed, kung saan gusto nyo yung speed. Pwede nyo rin lagyan ng background. Background. Babaan ng volume. At mag-record ng voice. Yan. I-click nyo lang yung allow. Pwede nyo siyang i-rotate. Sa kung anong gusto nyo i-rotate. Then flip. Pwede rin nyo siya i-crop. Ayon sa size na gusto nyo. Pwede rin sa Instagram, kung kailangan nyo sa Instagram. Sa TikTok. Yan, maraming pamimilian dyan size. So, ang pipiliin ko yung 16:9 kasi pang YouTube yung gagawin natin. So, pwede rin nyo siyang i-move. Ilolong press nyo lang siya, tapos i-move nyo kung saan nyo siya pwede ilagay. Yan. So, meron din dito yung transition. I-click nyo lang to. Yan. Makikita nyo na dyan na yung iba't ibang transition. So, ganyan lang kadali ang YouCut Video. Then, pag okay na sa'yo ang pag-i-edit mo, click lang natin yung save. Then, save. A few moments later. So, after natin ma-save siya, check natin sa photos. So, makikita nyo wala siyang watermark. O, diba? Wala siyang watermark. So, ganun lang siya kadaling
gamitin. At bago matapos itong video ito, ako'y muna yung magpapakilala sa inyo. Ako si Jessamine Serve a New Vlog na magtuturo sa inyo. At kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, ako ay nag-upload ng mga video tutorial, tips, product review at marami pa pong iba na siguradong makakatulong sa iyo. Bisitahin niyo lamang po ang aking YouTube channel, panoorin niyo po yung mga video na ginawa ko. Pero bago po ang lahat, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, click niyo lang po yung subscribe button, turn niyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ka pang video at like and comment na rin kung nagustuhan niyo po ang video ito.